Ang pag-alaga ng kambing hindi lamang nadadaan sa isang lambing. Kailangan din natin na gumawa ng paraan sa bawat challenge na maaari nating pagdadaanan. Magandang araw po. Kumusta po? Ito na naman yung mga kambing natin. Yung kambing natin, kung mapansin ninyo, meron tayong mga mapapayat mang kambing. So ito, kakawala lang nila doon sa pinakakulungan natin dati na medyo maliit na kulungan. Kung saan na doon lang sila kumakain kung minsan, kaunti lang yung naibibigay na pagkain, kaya kinakapos at nangayayat yung kambing natin. Kaya ngayon, mapapansin natin, may ilan dyan na maganda naman yung katawan, maganda naman yung kalusugan nila, pero may ilan pa rin na talagang sobrang mapapayat. Kung saan ang gagawin naman namin dito, ay bibigyan sila ng tamang nutrisyon, tamang vitamins, para manumbalik yung tamang katawan nila. At kailangan din nila ng sapat na pagkain. So sa ngayon, makakain na sila ng sapat na pagkain dahil napakalawak naman na nito, itong kanilang pastulan. Dahil pinapalawak namin ito para kahit papano mas less na dun sa trabaho. Dahil kahit saan sila pumunta dyan na area, makakakuha na sila ng damo. Unlike dati, na nung medyo maliit lang yung kulungan nila, ang yung iba dito talagang tumatakas para lang makain dun sa labas. At yung mga malakas ang loob, yung mga madalas tumakas, ay siyang mas nagiging mas maganda yung katawan. So ito naman, ang gagawin muna namin dyan, dito sa kanila, ay pupurgahin muna namin. Kailangan namin silang mapurga muna, maganda na yung kanilang paligid, malawak na yung kanilang pastulan, para talagang mawala na yung mga bulate muna sa tiyan nila. So para kapag kumain na sila ng maraming damo, sapat na damo, ay manumbalik na yung pangangatawan nila. So bukod dun sa mga pagpupurga, ay talagang hindi rin namin kaligtaan ang pagbibigay sa kanila ng vitamins. King's Vita Plus na vitamins yung gagamitin namin na ibibigay namin sa kanila na pwedeng ihalo sa tubig, pwede rin nating ihalo dun sa mga pagkain nila na pwede nating maibigay. Kung halimbawa, malakas kumain ng mga darak, malakas kumain ng feeds, pwede rin dun ihalo ang King's Vita Plus. So yun yung pamamaraan namin para yung mga kambing namin ay makakuha ng sapat na nutrisyon at manumbalik yung mga dati nilang pangangatawan. May ilan lang din siguro tayo dito sa mga kambing natin na medyo talagang nangayayat na dahil sa katandaan na rin. Dahil meron pa dito yung mga pinakaunang kambing pa natin na medyo mahina na rin mag-anak. So yun, talagang mahirapan siguro tayo magpataba sa kanila kasi medyo mahina na rin kumain. Pero hanggat maaari, hanggat kaya natin, kung anong pwede natin magagawa sa kanila, ay gagawin natin para talagang mabigyan natin sila ng mas magandang buhay dito sa kanilang bagong malawak na pastulan. So, kung mapapansin ninyo, itong area nila ngayon, itong pinagpwestuhan nila, dati hindi ito sakop ng lambat, ngayon sakop na ito. Na napakalawak ng lambat na hanggang dun pa sa ibabaw nitong kamalig. So, yan yung lawak ng lambat nila. Kung saan ngayon sila ay nandito sa dati naming fish pond. Actually, ito ay fish pond dati na talagang natuyuan. So, hindi talaga siya applicable para sa mga ganong fish pond. Kasi itong fish pond na ito, hindi talaga ito seryoso na gagawing fish pond. Talagang ito ay libangan lamang na hanggat may tubig, so nagagamit, pero nung wala ng tubig, so wala na rin. Damo na ang tumubo at pwede na rin na kakainan nito mga kambing natin. Sa ngayon lang, nandito sila kasi nagbibigay ako ng kaunting feeds lang. So yung feeds kasi, hinahaluan ko ng King's Vita Plus na vitamins para lang meron silang mapagkainan na talagang maihalo ko yung King's Vita Plus. Dahil sa lawak nitong kanilang lambat, marami mang mga tubigan dito. So doon na sila sa tubig mismo ng kung saan yung area may tubigan. Then doon sa bandang baba, meron pa rin fish pond tayo dyan na maliit. So may tubigan pa rin doon na malinis. So nakakainom pa rin sila. So yun yung kanilang way of life dito. Kung saan kumakain na sila ng damo, kumakain sila ng kung ano-anong meron dyan. Tapos umiinom sila ng tubig sa fish pond. O doon sa mga pinaka source ng tubig dyan sa ibabaw. Dahil umagos yung tubig, so malinis din yung tubig dyan. So yun yung kagandahan dito sa area nila. Kung saan silang nakakainom ng mga fresh na tubig. So, yun na nga lang. Doon sa pagbibigay ng vitamins, kailangan namin na ihalo doon sa kung saan namin pwedeng paghaluan na malakas silang kumain. Either sa darak or sa feeds. So, doon namin hinahalo yung King's Vita Plus na vitamins. Kaya, sobrang konti lang, sobrang late lang na binibigay natin na feeds para lang may papagkainan sila. So, ayon sa mga na-research natin, ang best na papakain sa mga kambing natin ay yung mga ruminant feeds o kaya yung mga cattle feeds, pwede rin daw yun ibigay sa kambing natin. Dahil yun ay talagang naka-formulate para sa mga ganitong klaseng hayop. Yun ay kung nais natin magbigay ng feeds na paghaluan natin ng vitamins na King's Vita Plus. Pero, dito sa area namin, hindi naman talaga recommended na magbigay pa ng feeds dahil sa napakalawak naman ng pastulan nila. Sa itong mga kambing namin, mga native lamang ito, hindi pa ito yung mga hybrid talaga na sobrang
talagang mas mataas yung kanilang pangangailangan sa nutrients para mabuhay sila dito sa Pilipinas. So ito mga native na talagang sanay na rin sa klima dito sa Pilipinas at sanay na rin sila dito sa mga pamamaraan na ganito na kumakain lamang sila ng mga damo. So yun yung pamamaraan namin dito sa pag-alaga namin ng kambing. At marami rin pala tayong natatanggap sa mga comment. May mga nag-mensahe sa atin na yun na nga nangyayari sa kanila yung mga kambing nila. So may ilan na pag nanganak yung kambing after mga ilang araw lang nagkakasakit, namamatayan sila ng mga kambing, nagkaroon ng mga mortality. So yun talaga sa amin, tanggap ko na yun. Dahil dati kung mapansin natin, medyo numami rin yung kambing namin. Ngayon bumalik na ulit kami dito sa mga nasa 12 na lang to na kambing. So dati dumami, umabot na rin ito ng 20 plus. Kaya lang dahil may mga lalaking ang kambing din na kailangan i-dispose para iwas inbreeding. Tsaka meron ding mga iilan na mga maliliit na nagkakasakit. Lalo na nung panahon ng tag-ulan na hindi pa rin kami gumagamit noon ng mga vitamins. So ngayon, kaya talagang gumagamit na rin kami ng mga vitamins para mapasigla sila, mapapalakas yung mga immune system nila para kahit papaano, mabawasan natin yung mortality. So yun yung aming pamamaraan na ginagawa ngayon at ino-observe din natin at based sa observation natin, napakaganda rin naman ng talagang epekto. Dahil doon sa mga kambing namin na malakas kumain ng feed sa Mayalong Kings Vita Plus, ay mas magaganda yung kalusugan nila, mas magaganda yung katawan nila compared doon sa mga kambing na hindi masyadong kumakain noon. So, yun yung base observation din namin. So, ito mga kambing namin, minsan kumakain nga rin ito ng kahit ano dyan, mga kamuting kahoy. Pero ang maganda dito kasi mas maraming damo, so majority sa kinakain pa rin nila, mga damo. So, nagiging pang merienda na lang nila yung mga kamuting kahoy dyan sa paligid, mga laman ng kamuting kahoy ay kinakain din nila. So, yun yung base observation din namin dito. Pero hindi natin nire-recommenda dito na pakainin natin ng kamuting kahoy yung kambing natin. Dahil itong kambing namin, dahil sa lawak ng kanilang pinupuntahan, so nakakapunta rin sila doon sa area na kung saan may mga kamuting kahoy. So far, okay din naman sa kanila. Itong kambing lang pala, may mga nagtatanong kasi baka akala natin kapag nag-alaga tayo ng kambing, ay basta nga itatali na lang natin yan dyan sa mga punong kahoy, ay okay na. Ang mga kambing, kailangan din nila na meron silang masisilungan. Lalo na sa gabi, o kaya sa panahon ng tag-ulan, kailangan may masisilungan sila. Dahil kung hayaan lang natin yan sila dyan sa labas na uulanan, na-e-stress sila. Dahil mahina sila sa mga ganon sa ulan, mahina sila dun sa mga parasites, kaya kailangan din natin sila mabigyan ng sapat na nutrisyon. So yun din yung aming talagang pinagtutuunan ngayon ng pansin. So nitong mga nakaraan lang, medyo naging busy tayo dahil sa dami ng mga gawain, dahil dun sa expansion na ginagawa din namin dun sa iba pang mga alagang hayop. So ngayon naman, tututukan na naman namin itong kambing naman. Dahil ito nga, kung tutusin, ang gastos namin ngayon ay mas malaki yung gastos namin dito sa kambing dahil sa lawak ng binili naming hogwire para lang mapalawak yung kanilang pinaka space. So doon sa iba, mga ano lang tayo, mga net lang binili namin, mga net fence lang para doon sa mga manok, para sa mga pabo, sa mga pato. Pero dito sa kambing natin, yung mga hogwire na mas mahal. So, yun yung ginawa namin. So, napakalawak na yung kanilang ano ngayon, itong space nila. Siguro umabot na ito ng mga 2 hektarya halos, itong pinaka-pastulan nila dahil sa lawak nito. So, kaya tingin ko talagang hindi na maubos nila yung mga damo dito. So, ayun, sana ay nakapulot kayo ng kahit kaunting idea man lang dito sa ating naging topic ngayon. Mula dito sa aming kambingan, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana ay nakapulot kayo ng idea at tips dito sa ating pag-share ngayon nitong ating pamamaraan sa pag-alaga ng kambing. So ayun, yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po and happy farming po sa inyong lahat. Thank you po!